So what's up mga kababyats, it's me, it's Kimoy, and welcome to my vlog. And yes, as you can see, may mga gloves po tayo ngayon and silip tayo sa kung anong ginagawa ko ngayon. Yeah, Tagalog ko sa subong, no? So, construction vlogger to construction worker, let's do this. So yes mga kabib, that's all for our silip. And yes, hindi na ako dali maka-vlog for this time kitungod need gid sang help and hindi na dali maka-focus sa mga vlog. And I promise you mga kabib, after this sang pag-ubra, maga-vlog kita luwat. And yes, see you soon. Bye!